Faded in the city with my team, smoking, drinking, doing our own thing. Tell me what you. Hello, welcome nga pala guys sa channel ko. Today, i-compare natin itong Fimi versus Dji Osmo packet. So, ito silang dalawa ngayon, ito yung tsura nila. So, bali ngayon, gagawa tayo ng comparison nila. Pagtatabihin natin sila, since different ang focal lengths nila. Isa yung wide, si Fimi, tapos isa naman yung mas tighter na si Dji Osmo packet. So, parehas ko sila i-record ng 4K na best quality nila. 4K 60 para sa Dji Osmo packet. Then 4K 30 frames per second naman sa Fimi. So ito, papakinggan din natin kung sino mas maganda ang audio, kung sino mas okay. I-indicate ko na lang kung kanino audio. So pakinggan ito. So guys, basically, ito yung kwarto ko. Nasimulan kong pagandahin to last week. Binili ko to itong table binili ko sa marketplace. Yung RGB light ng RGB light nitong sa table sa marketplace din. Tapos itong gaming RGB mousepad sa Lazada naman. So basically, i-compare natin itong dalawa, itong Fimi tsaka tong si Dji Osmo packet. Ngayon naman, ito yung kwarto ko medyo madumi, pero unti-unting inaayos. So, ito yung ginagamit kong light source for videos, itong Godox SL60W. So, medyo medyo madumi pa. Pero, pagandahin natin. Unti-unti. So, ito yung aking pinaka main video. Check nyo kung sino mas malinaw. Sinong mas okay? Itong si Fimi versus Dji Osmo packet. So guys, ito yung gaming setup ko. Parehas silang laptop. Last 2 years ago or last year, desktop pa yan eh. Nag-try ako mag-shift to laptop. Tapos sabi ko, okay kaya to? Kakayanin niya kaya yung task na ginagawa since videographer and photographer po ako. Sinubukan ko nakayanan ng laptop. So ever since noon, tiniray ko na yung actually nag-stick na ako sa laptop. So nabili ko tong Acer Nitro 5. Tapos after noon, last year din bumili din ako ng ito na Acer Nitro 7. Ito na yung pinang-i-edit ko. Works. Tapos ito namang Acer Nitro 5, ito naman yung for gaming. So ito na yung setup ko ngayon. Nasimulan ko siya actually last week lang. Binili ko sa Lazada yung RGB mousepad. Ito kung nakikita nyo, RGB mousepad. Tapos ito namang RGB light sa likod sa Lazada rin. Tapos itong table sa marketplace. So guys, ayun, so natapos na natin itong video. Nakita nyo kung sino mas okay sa inyo. I-comment nyo nga sa baba kung sino ang boto nyo, kung si Dji Osmo packet or si Fimi. Personally, sa akin parehas silang maganda. Parehas silang may pros, parehas din silang may cons. Si Fimi napansin ko, since low light siya, medyo hirap siya ng konti dahil mas malaking sensor ni Dji Osmo packet. Pero kung habol mo naman yung medyo wide angle na kita mo lahat, doon naman lamang si Fimi. Although si Dji Osmo packet naman, kung gusto mo yung medyo may konting bokeh ng konti sa mga video shots mo, doon lamang si Dji Osmo packet. So guys, comment kayo sa baba kung anong gusto nyo pang review ang gawin ko. Pasensya na kayo, naka-lockdown tayo ngayon, hindi rin ako makalabas. Gusto ko sanang i-review outdoors itong dalawang camera na to. Gawan ko siguro ng paraan na makalabas ako this week para matry natin. Kasi gusto ko na rin malaman kung anong difference silang dalawa. So yun, comment na lang kayo sa baba guys kung anong gusto kong gawin. Thank you.